In this video, mag-download tayo ng Statement of Account sa Landbank. Online lang, pwede siyang gawin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kung matagal na kayong nagla-Landbank online banking at nakapag-download na rin kayo ng app ng Landbank, at kapag chinek nyo nga yung account nyo sa Landbank na app, mapapansin nyo na walang option dito na mag-download ng e-statement of account. Kahit i-check nyo yung settings, wala siya dito. So pag ganun, ang gagawin nyo ay dapat pumunta kayo sa mismong website na lang ng iAccess. Pwede nyo pa rin gamitin yung phone ninyo, pero dahil mas malaki yung view sa computer, proceed tayo gamit yung computer na lang. At regardless nga sa device na gamit inyo, basta nakaka-access kayo sa website ng Landbank iAccess, that's lbpiaccess.com, pwede na kayo mag-login gamit yung username and password. At dito nga sa iAccess, kapag sa web version, kailangan pa ng OTP para makapag-proceed sa login. Hintayin lang ang code na ma-receive sa phone at i-enter yon dito. Reminder lang na pag nakaka-receive ng OTP, huwag itong ibibigay kahit kanino man. Ito na agad yung account natin sa Landbank. Meron ditong account summary kung saan makikita agad yung balance. So pareho naman to ng nakikita ko sa app. Ang kailangan natin puntahan na itong transaction details. Meron ditong option ng statement. I-check natin yan. At ito na yung mga transaction na nangyari in the past. Pag na-scroll down kayo, pwede nyo na itong i-download or i-print. At i-download na rin natin or i-print, portable document format. Makikita agad natin siya dito. Ito yung account number natin at ito yung mga nangyaring transaction. Also, pag pumunta kayo sa transaction details ulit, may makikita kayo dito, download eSOA. Just in case na may nakikita kayong file dito, pwede nyo na siyang i-download at ipa-print. Sa case ko kasi wala ako nakikita, pero yung pinaka-statement of account or transaction details na nakikita ko is under here sa statement mismo. So, pwede nyo nang i-explore yung Landbank account niyo. Kung sakali nga naman na nire-require kayo ng statement of account sa bank account nyo nga, pwede nyo itong gamitin maybe for requirements or for tracking ng mga past transactions. Pero just in case na hindi pa enough yung available sa app or sa web version ng iAccess Landbank, pwede na kayong pumunta sa branch para mag-request ng statement of account. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!